Alright, mga kasuri. Buhay, this is... May shuttle na pala rito yung ano. Papuntang Chocolate Hills. Meron na palang shuttle. Akala namin ano, madala yung sasakyan namin sa taas. Hindi na pala, nag-iba na pala ngayon. Oo. Wala nang parking dun siya. Wala na parking pala doon. Kaya pag pumunta kayo rito mga kasuri, pag may sasakyan kayo, doon lang sa parking yung kukuha kayo ng ticket. Ayan. Chocolate Hills. Ay, wala nang heart yung Chocolate Hills masira. Yung this ay heart chocolate, ay chocolate na lang. Ayan. Ito yung papuntang Chocolate Hills sa taas. Ayan, may rito, mga lodging. Ayan o, ayan o. Yung mga Chocolate Hills mga kasuri, dito na tayo. Wow, ganda. Grabe yung palikot rito. Yun, no? Wow, ganda. Ano pa na dito ano na lang, mga passion ring. Right, ano ba to rito? Paakyat, papunta na pala sa taas yan. Right, dami pala rito mga ano. Okay, mamaya na mga kasoroy. Alright mga kasoroy, nandito na kami sa Chocolate Hills. Yan punta. Doon, pupunta sa taas. View deck nila. Tara. Tara, Tin. Kaya mo? Kaya? Kaya ya? I just have my biped. But I don't want to try it now. Pupunta na kami sa mga... Ilang steps ba to? What's your step? 15 years ago. Yan grabe ang taas. But now I just want to enjoy, guys. Yan pakataas na ano nito. Hingal matahan nito. Grabe, napakataas nito. Kung gusto mong papahinga dito mga kasuri. Taas. May grotto dito. Anong grotto dyan? Lady of ano? Chibi, dandahan. Chibi, wait. Nga, anong grotto dito? Mama Mary. Mama Mary nga to. Berhen sa Lourdes. Ayan o. Magpapahinga kami nung pangalawang mga kasuri. Medyo hiningal ako. Dalawang pahingaan. Okay. Ganito pala rito. Grabe magpatakbo yung service namin kanina. Okay mga kasuri. Mamaya na lang. Tara. Yun mga kasuri. Chocolate Hills. Grabe. Hiningal ako rito sa medyo grabe. Ilang steps ba to? Grabe. Masakit sa Yun. Okay, pababa. Walang problema yung pataas ang problema nito. Sakit. Mapaangat kasi. Ay buhay. Hingal. Mga mahina nila lang. Ay. Yan mga kasoroy. Chocolate Hills dito. Daw, babe. Grabe. Kailangan ka rito, matibay yung tuhod mo dito. Pag hindi matibay yung tuhod mo rito, sigurado medyo hininga ako. Ay, malapit na. Medyo, sige. Sorry, masakit ang tuhod dito. Medyo nakapagod talaga. Okay, alright. Sorry, ito na. Nandito na kami sa pinaka view deck dito sa Chocolate Hills. Medyo nakakapagod. Ang ganda.
Yan o. Yan. Dito na kami sa pinakatuktok ng Budik dito sa Chocolate Hills dito. Ang dami pala nito. Ito na hanggang doon. Dito tayo sa kabila. May telescopic car rin doon. Kung gusto mo. Kukuwin siya ata. Magkano bang anaya? Pila ihulog naman na? 5? Wow, ganda. Soteras ITV. Ah, pwede nga mag-ITV ready ha? No? Yan pala. Ay. Ah, ang ganda. Yan mga kasari, ah, ganda rito. Picture muna tayo nga Rod. Yan lang, inaantok na. Yan si Kim. Ay, nako. Pagod? Pero pagbaba, wala namang problema yan. Pagbaba. Pwede bang magpadalis-dalis na lang pag... Hindi mo na, saglit lang. Yan, sorry. Grabe na, ang ganda. Ang layo ng tingin mo rito, talagang... Doon, ang ganda doon. Dito dan tamaan. Tama. How you on? May yata pagkainan sa baba, ngayon. May kainan yata. Alright, mga kasoroy, ang ganda ng view dito. Kitang kita yung ano. Ito, pababa naman to. Mas maganda yung ano rito, yung view rito banda kasi parang malapit mo. Yan, ano ito? Wishing well? Ito mga kasoroy, dito kami sa medyo mababa na ano, view deck. Nakalbo na yung isa. Oo nga, nawala lang yung ano, yung baka nung bagyo siguro yan. Yan lang ang kailangan. Dito ang magandang view. Medyo malapit na rito. Ayan, mga ETV pala yan dyan. Ayan, Hindi na pala madala yung mga ano mo rito, sasakyan sa loob. Meron ng ano doon, parkingan, tapos mag-shuttle ka na lang nila. Yan mga kasuri. 500 pesos. Yan. Ito nga Rad, sali ka nga Rad. Yun no? Skin, may dito skin. Weird. Maganda ng ano rito. Mga kasuri. Yung mga bundok-bundok na maliliit. Alright mga kasuri, yun na, bababa na kami mga kasuri. Dito kami sa wishing well. Ito, may wishing well rito sa ano. Pwede pala mag, ano, maraming pera rito. Wishing well. Let's go this way. Yun, nag-wish na ako. Yan na, wishing well. Alright mga kasabay, lumaba na kami. Maganda yung pala rito. Yan lang ang mga experience. Maganda no? Marami pa doon, mga bundok-bundok na maliliit to. Lawak pala nito. Ito yung pa-exit na to. Ano ba nang meron dito? Ah, yun na, Chocolate Hills National Geographic. Tara. Yan lang. Ito, pababa. Okay lang ito pababa. Hindi masyadong masakit sa tuhod. Yan o. Ay. Kaya mga sorry, pababa na kami. Medyo okay lang itong pababa. Kaysa yung pataas ka. Medyo kaya. Nihingal na si Kim. Hiningal ka na, Tim? Ha? Hiningal ka na? Ibang lalamig. Ay, nako.
Oh, malapit lang. Medyo ano lang kasuri pag pababa ka, medyo hindi mahirap, hindi ka hihingalin. Doon, mayroon magandang yata view doon. Meron. Success! May falls pa rito mga kasuri. Dito yung entrance, papunta ka ng taas. Alright mga kasuri, dito kami sa may bandang kuan, yung may signage na I Heart Chocolate Hills. Yan dito sa Bohol. Yan I love Chocolate Hills. Ano ginagawa? Ito yung nila mga kasuri, mga information nila rito si Ma'am. Nilinisan nila palagi para malinis na malinis dito. Ito yung mga Bohol Island Zoo Park. Yung mga rito, yung mga activities rito sa Bohol. Ito yung map nila. Spot map of Bohol. Ayan mga kasuri. Dito tayo sa waiting sa shuttle. Tapos na kami mga kasuri na pumapasal-pasal doon sa taas. Kaya pag gusto mo lang umuwi, dito ka naman. Waiting area dito sa shuttle. Alright.